Good morning. Meron po akong binili sa Lazada. Maliit lang siya na kettle. It's just for 1 cup of coffee. So meron po ako dito. It came from the house. And magpapainit po ako kasi it's my break time. So, eto. Let's put water here. There. Tapos pakuluan po natin. Kunti lang naman. This is the one that I was desiring for. Dahil, yun nga, pag nandito ako sa uni, ganun, kailangan ko po ng pagpainitan ng tubig. Kasi yung pinagpainitan ko ng tubig na tefal, wala na. Ayun. So, nakuha na po siya. And let's just wait for it to boil. And with me is, I've got here a mocha mixture. So, meron po akong coffee. I put coffee, little coffee. And then, milk, Milo. Ayun. Kaya, meron po akong tinatawag ng mocha mixture. You can make your own mocha, actually. I also have this one. It's where I put my, kaysa palaging tissue and all. Kung minsan nabubuklat din, so it's not safe po. Ayan. So all I need to do, meron din akong roasted mug. And I'm gonna put my mixture now. This is already mixed. Ayan. I am fond of drinks na ganito po. Tapos, ito, kung konti na lang, magdagdag na naman ako. Lagyan ko ng konti na coffee, and then meron siyang milk, and then Milo, and milk po is powder. Ayan. Tapos po, of course, i-check natin kung don't do that. Tininan ko lang po kung pwede na. Tingnan natin. Medyo mainit na siya. So, I love this one. My mini. I bought from Lazada. It's just 100, pati actually 60 lang siya. 114 siya kasi yung delivery fee po na 58 pesos. Dito siya. Wow! Sarap ng pagkamukha niya. Sobrang. Kayo rin po. You can make your own mocha. Again, Milo. Paano ang consistency? Pwedeng dalawang, yung scoop mo yung Milo na gano'n, na hindi mo siya i-squirt na. Basta i-scoop mo, dalawang gano'n, and then isang milk, and then isang scoop ng milk. Tapos doon sa scoop na yun, mga 1/4 lang ang coffee mo. Pero kung coffee lover ka, then you make it, you can make it, more. You can put more of the coffee. Pero ayoko po kasi masyadong makape kasi nagkakaroon ako ng palpitations. So I think this is okay. It's so tiny. Look. Ito yung palm ko po ha. Ayan yung face ko. Tingnan niyo po yung palm ko. Ito yung palm. Ganyan lang po siya. Oh. Maliit lang po siya. Small. So, ayoko naman yung masyadong mainit. At ikakain ko po yan ng Skyflakes. Skyflakes is life. Magbangon din po kayo ng Skyflakes kasi po yung Skyflakes, pag nagutom kayo, pwede lang kainin yan. Diba? Kung meron kayong problem sa tummy, ayan, kumulo na po siya.
Ay, hindi na po siya masyadong makulo. I-off na natin. Ayun. At ilagay na natin sa ating mug. Pag ganito lang, pwede na po siya, mukhang-mukha na siya. Kaya lang, ayoko na masyadong strong. Ayun, meron pang sobra. So, mamaya na natin idagdag yan. Walang tamis. Puros tubig na lang na inom ko. Okay lang. Walang tamis, tapos yung ito pa walang tamis. Wala na lahat tamis. Meron pala ako medyo may matamis. Yan. Meron po ako dito. Medyo may tamis na siya. Bigay po ng kapitbahay namin. Thank you to Sir Valeros. Thank you to RJ. Yung RJ baked this one. Binaon ko po yung banana bread. Mamaya po kasi ang klase ko dito wala namang wala pa namang estudyante. Sarap. Alam niyo yung ganitong pagkain ko, until 5 o'clock okay na ako. Magsulat na ako sa board para para ready na yung lecture ko mamaya kasi mag-record ako. Pag meron akong kinakain na sweet, I'm just good for one bite lang po. Masyadong mainit, I cannot put in my bag muna. Mamaya na. Sana hindi masisira. Otherwise, bibili ulit tayo. Hindi po ba? Gusto naman kayo dyan. Alam nyo, exam kasi sa Wednesday. So, yung mga bata ng Monday and Tuesday, wala nga naman na imimit mo pa sila kung tapos mo na yung prelims topics mo. And you can introduce another topic na hindi mo naman iti-test sa midterm na yun. And most of the students are processing their payments. Kinukuha nila yung permit nila. So, we give that chance to them. Pero kami naman na teachers, then we stay put in our classes para pag mayroong estudyante na gustong mag-ask ng help, then we are there to give the help they need.
Bye!